So, what's up? Testingin natin ito na bagong mode natin. Okay. So, what's up mga boss? Dito tayo ngayon at may pupuntahan tayong isang lugar. Dahil day off natin ngayon mga boss, napag-isip-isip ko, actually kanina lang pala, mga 1 hour ago, na try naman natin na mag-rides. Since sabi ko nga mas mapapadalas yung rides natin para dito sa ating mag-motovlog. Since nagsisimula pa lang tayo, gusto ko na makapag-vlog ng mga lugar na actually lagi naman natin napupuntahan, lalo na kilala ng mga rider to pupuntahan natin. Weekdays ngayon mga boss, kaya expect ko talaga na medyo pa-traffic. Pero yung pupuntahan natin, ay pit yun kasi pagka weekends. So napagtripan ko lang na pumunta ng weekdays. Solo lang pala tayo ngayon, wala tayong kasama. Sanay naman tayong mag-isa lagi. Kanina umaaraw, kukulimlim ang araw, tapos kukulimlim. Medyo unpredicted, ayan, kagaya na biglang lumabas yung araw. Kaya sana ganun lang, kalaban natin yung ulan kasi wala tayong bubong Saka may mga kilala ko na mga rider na ayaw magkapote. Kahit, alam mo yun, yung kahit may kapote sila, hindi sila nagkakapote kahit umuulan. Mga tamad magkapote ang mga yan Isa na ako dun Isa pag sinipag, yung isa lang yung isusot ko, yung pangtaas lang. Mas bahala na yung pantalon ko mabasa. Touchdown Marilaque! Walang checkpoint. Ayos. Tangina, na-miss ko to. Woohoo! Wag lang sana sa semplang banking. Woohoo! Nice! Tama yung desisyon kong umakyat ngayon. Sulit day off ko ngayon. So, pupunta dapat ako la Francos Veranda, kaso before ng Manukan merong checkpoint ulit, kaya hindi ako natuloy na doon. Kaya nag-decide na lang ako na bumalik sa baba at kumain na lang ng pares mami doon sa may boso-boso.
pares ka. Pares na lang. Isa lang muna. Magkano bukod cheese mo tayo? Ha? Napamura pa ako doon. 50 pesos lang yung dalawang rice. Tapos pares. Grabe na busog. Tapos bumili na lang ako na DJ Super Tuesday.